Hello mga langga! Welcome back to my channel. For today's vlog, ipapakita ko po sa inyo kung paano po lutuin yung Yopokki. Tteokbokki. In-order ko po siya sa Shoppee. And galing po siyang South Korea. Okay. Let's start. Hello mga palangga! So, ayun, kanina, nakita nyo naman yung ginawa kung paano kong ginawa yung pagluluto ng Yopokki Tteokbokki. Ayan na siya. Tiyanan! Sarap, diba? Let's try it. Sobrang sarap. The best.